Welcome to MamaGeliciousCuisine. So, ang iluluto natin for today is Italian Carbonara. Yung legit Italian Carbonara. Ang konti lang na ingredients at hindi siya komplikadong lutuin. So, sa atin kasi, di ba, sa Pilipinas, merong carbonara style. Sa ibang bansa, merong carbonara style. So, itong tuturo ko sa inyo yung original na carbonara na siguradong magugustuhan ninyo. Hindi siya komplikadong lutuin. Konti lang ingredients and in 15 minutes, you can make it. So, kung wala ka lang maisip lutuin, itry mo to. At siguradong magugustuhan ng family mo kasi gusto-gusto ng mga kids ko, yung asawa ko, and hindi sila nagsasawa sa dish na to. So, let's start. Ito lang yung ingredients niya, guys. Hindi man marami yung ingredients niya. So, meron tayong cream, Parmesan cheese, pork. So, yung pork niya is ganito siya. Yung dried salty na pork. Hindi pa ako nakakita sa Pilipinas, pero you can try bacon. Pwede na rin siya. Ganun yung lasa niya, pero hindi ganun. Hindi siya ganun kasi yung bacon. Super nipis. Ito, para siyang bacon, pero mas makapal siya sa bacon. Hindi siya ganun kanipis. Okay, so after we have egg here, salt and pepper. Yun lang. So now, let's cook. Pag nagluluto kami ng pasta, ayan, pag kumukulo na, lalagyan ng asin. At hihintayin na matunaw yung asin at ilalagay na yung pasta. So, laging tandaan, una nating iluluto yung pasta bago yung sauce para makasave tayo ng time. So, in 15 minutes, at least parehas na silang ready. So, ilalagay na natin yung pasta. At hintayin lang natin maluto. So, ito yung una nating ilalagay, iluluto. So, ayan, super init na yung kawali natin, guys. So, ilalagay na natin yung pork. Hindi mo na kailangan maglagay ng mantika kasi pork na yan. Pagmamantika yan. So, para healthy-healthy rin ang style, huwag nang ilalagay ng mantika. So, ayan. Lagay lang natin siya dito. Imimix lang natin siya and wait lang nating maging crispy na parang bacon yung pork. And super the best talaga yun. Para mas magiging mas malasa and imagine pag yung pasta may crispy na pork, diba? Mas masarap siya. So wait lang natin hanggang maging crispy. So habang niluluto na natin yung pork, gagawin na natin yung cream. Imimix natin lahat ng ingredients. So, kailangan natin is bowl and ito. Para ilalagay dito yung white, yung egg. So, ganito lang siya, guys. Lick. Madali lang siya. Hindi ko ilalagay ito lahat. So, this is 450 grams. Ilalagay ko lang mga apat na kutsara. 1. Ganito lang yung measurement ko. 2, 3, 4. Apat na kutsara na super putok na. Ganito yung measurement ko. Yan. 1. Okay? Apat na ganun. Tapos, yung egg yolk. Kukunin natin yung egg yolk. So, ihiwalay natin yung Julius, ito ple. Ihiwalay natin yung egg yolk at white. So, ilalagay natin egg yolk. 2 eggs. 2 egg yolk. Sorry. So, wala. After, lalagay tayo ng pepper. And salt. Sapre. Okay. And Parmesan cheese. Parmesan cheese.
So, i-mix lang natin siya na ganito. So, ayun guys, after kong minix yung ingredients sa cream, tamang-tama, tapos na yung lardong, tapos na yung pork natin. Tingnan nyo. Ganyan yung, ganyan dapat ka-crispy yung gagawin ninyo. Diba? Nagmantika siya. So, yun. Malasa na yan. So, ganyan yung hintayin nyo na ka-crispy. Or if you want more, much better. Pero, I think for me, it's enough. Okay na to. So, ilalagay na natin yung minix nating ingredients. So, ito na siya. So, after, imimix lang natin siya. And this time, hihintayin nating maging creamy yung sauce niya. Tingnan nyo. Diba? Medyo, ano pa yan, watery. So, hintayin natin mag-dry ng konti. With low heat. And, after, tapos na siya. Ganun lang. Ganun lang siya kadali. So, see you later. So, tignan nyo guys. Hindi na siya watery. Naging creamy na siya. So, okay na yan. Patayin nyo na. Para hindi masyadong ganun ka-dry yung sauce nyo. Tignan nyo muna, of course. Sarap. So, okay. So, patayin nyo na. Para hindi ma-overcook. Carbonara ni MamaGeliciousCuisine. So, kasama ko kayong nagluto, kasama ko din kayong kakain. So, ito try natin ngayon ang carbonara. Ang sarap niya talaga. Ang sarap niya. Kakaiba talaga siya. I'm sure guys, magugustuhan ninyo. So, try nyo na bukas. As in, bukas na yan. Thank you for watching and see you again next time. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel for more videos. Bye!